natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Good afternoon everyone. Diyos maray na hapon tabi sa endo kabos na nagantabay kang programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. Ngunya na daw ning Martes, petsa 20 kang bulan ning Mayo 2025. Ano? Para bang madaliw ng panahon, ano? Ang bilis-bilis talaga ng panahon. Kasaro Mayo 1 pa lang, ngayon 20 na, no? Mayo 20. Anyway, importante habang tayo po ay binibigyan ng panahon, binibigyan ng pagkakataon, samantalahin natin. In other words, pagkinabangan natin. Okay? Yan po naman importante sa buhay. Pinakikinabangan natin ang bawat panahon at bawat pagkakataon na itinatao sa tuya ng kagurangnan. Ano? Kaya every day, salamat sa Diyos. Salamat. Permine tabi makapaglingaw, perming magpasalamat sa Diyos. Yan ang magayon na nagibuhon ta. Ano? Ang aldaw ta, ang gabos gibo ning Dios at ang ay kagsadiri ka ini ang Dios, ano? Kaya baga gabos man asa tuyang hawak gabos ang may kagsadiri gabos ang Dios. Dahil may talaga itang may kitang sadiri. Wala naman tayong masasabing akin yan eh. Hindi. Kung iyo yan, hindi mawawala sa iyo yan. Mawawala sa iyo. Pera, nawawala din sa iyo yan, di ba? O katawan, nawawala din siya kasi hindi natin pag-aari ang panahon, hindi rin natin pag-aari ang mga bagay-bagay. Ano, ito po'y pahiram lamang. Ano? Kaya gabo sabi nga, pasubli sa naman tabi iyan. Ano? Pagirumdum na naman, Father Butchta, minsan may mga tao nakakalingaw. Ano? Una ninda, sa din na ninda ang buhay ninda. No, this is my body, this is my life, na huwag mo kong pakialaman. Wow, ganun ba? Hindi po, lahat po ay hiram lamang, ano, hiram na panahon, hiram na buhay, hiram na ang asawa mo rin, pahiram lang sa'yo ng Diyos yan eh. Ano, kukunin sa'yo ng Diyos yan at ikaw rin kukunin sa'yo ng asawa mo. Ang kukunin, wala po, at pati anak mo, hindi ba? Anak mo pansamantala lang yan sa iyo, habang bata hanggang lumaki, para pag nag-asawa yan ay ano na yan. Hindi na sa iyo yan. Hindi mo talaga sabi nga, treat your children as guests, not as properties. Yun. So never take anything as your property. Wala po talaga. We do not own anything, ano? Everything is simply borrowed time. Okay, borrowed, everything is borrowed, ano? Kaya nga mga katugang, samantalahin natin, pakinabangan natin ito, and wag natin sasarilinin. In other words, dahil ito wala po tayong sarili, ano, wala tayong pag-aari, wag po natin masyadong sasarilinin, ano? Nagiging tayong selfish po, sinasarili kasi natin ang lahat. Hindi po, dapat ipamahagi po yan. Ano, sabi nga, sharing is caring. Naalala ko yung mga taaki, ano, sharing is caring, importante yan. Kaya nga, anyway, ngunya naman, Martes, mag-share kita, ano. And by the way, ini po sa tape as live to si Father Butch maapot pas masatabi sa aga. At the same time, yung nga pala, sunod-sunod naman pala ang retreat ko, madima naman pala ako sa Iriga City, ano. At kaya, so, 21, 22, nasa Iriga po ako niyan. Kaya nagtatao ako ng recollection sa grade 12, ano. Pero sisikapin ko rin na makapag-record giraray, ano, na parang sa ganun tuloy-tuloy. Ano, kung hindi mo makapag-record, makapag-live po ako, ano, kung sakali duman sa Iriga City sa Bitanya Retreat House, ano. At padagos kita mga tugang, ano. So anyway, sa orong tape as live, kaya nag-record na po ako, kaso last week pa, ano, last week pa ako nag-record aram ko naman na 17 wala si Father Butch, ano, 19 wala din, 20 maabot pa siya na, pero sa 20 ng gabi, diretso naman po ako sa Iriga City, at the same time hanggang 22
21, 22, mag-record manggiraray ako, So anyway, mga tugang, ang balik mo kita giraray sa Marahay na Bareta kasi ini nga ni sabi ko ang apo diyan ang dun hugot ni Father Butch lagi para meron siya palaging inspirasyon, bendisyon, as in information kasi good news po ang importante good news ay ini po ang Marahay na Bareta sa aldaw na ini ng Martes. Okay? Ang Marahay na Bareta ngunya na aldaw ng Martes, ali po yan sa Ebanghelyo ni San Juan Kabanata 14, versikulo 27 hanggang 31, Basahin ko mga tugang. Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Kapayapaan ko ang ibinibigay ko sa inyo. Hindi gaya ng ibinibigay ng mundo ang ibinibigay ko sa inyo. Huwag mabagabag ang inyong puso ni panghinaan ng loob. Narinig ninyong sinasabi ko sa inyo, paalis ako pero babalik ako sa inyo. Kung minamahal ninyo ako, magagalak kayo't papunta ako sa Ama, pagkat mas dakila sa akin ang Ama. Ngunit sinabi ko ito ngayon sa inyo bago pa mangyari ito. Hindi ko na kayo kakausapin ng mahaba sapagkat parating na ang pinuno ng mundo. Walang anumang kanya sa akin, ngunit dapat malaman ng mundo na mahal ko ang Ama. At ayon sa inutos sa akin ng Ama, ito mismo ang aking ginagawa. Mga kaibigan, yun po ang Ebanghelyo sa araw na ito ng Martes mula sa Ebanghelyo ni San Juan, Kabanata 14, talata 27 hanggang 31. Mga tugang, napakaganda po ang mensahe sa atin, kapayapaan. Pag-usapan natin sa araw nito ang kapayapaan kasi importante po natin na may peace of mind, kapayapaan, napakahalaga po yun. Alam mo, kung mayroon lubos na kinakailangan ang mundo sa ngayon, ito po ang tinatawag natin kapayapaan. Kapayapaan sa bansa, kapayapaan sa tahanan, kapayapaan din sa sarili. Alam mo mga kaibigan, napakahalaga po ang kapayapaan. At ang kapayapaan is not simply an absence of war. Ano ba talaga ang pinakakahulugan ng kapayapaan? Ang nakita kong napakagandang kapayapaan, ito po, ang kahulugan ng kapayapaan is being in God. Kasi pag nasa Diyos ka, sa kagurangan, matuninong may katuninungan. Pero halimbawa, pag day ka sa Diyos, day katuninungan ta, permi kang okupado, busy, permi kang sabi nga, nababagabag, nagwo-worry, yan, kadakol, yan Kaya nga, mas maganda po, kung gusto talaga natin na maging mapayapa, may katuninungan, be with God. Yan naman importante. Be with God kasi Jesus, hindi ba? Even the midst of challenges, amidst of suffering, amidst of the mga bagay-bagay, He is not worried. Kalmado kalmado si Jesus kasi nga He is with God. Paano natin masasabi na natin He is with God? Because sabi nga doon sa huling versikulo, itong sinasabi, ito mismo ang aking ginagawa. Yun, kalooban. Kaya nga, bakit wala tayong kapayapaan hanggat sa ngayon? Bakit? Kasi nga, hindi natin ginagawa ang kalooban ng Ama. Kaya pag ginagawa natin ang kalooban ng Diyos, mapayapa tayo. Subukan ninyo, sumunod tayo. Mapayapa tayo, hindi tayo mag-aaway, hindi tayo magkakagulo. Bakit tayo nagkakagulo? Kasi hindi naman natin sinusunod ang Diyos Kaya hindi tayo mapayapa. Kaya kung mayroong mang kahulugan o definition, what is peace? Sa akin, yan, sa akin definition, peace is not simply an absence of war. So, sabi natin, it's not simply an absence of worry, but peace is the presence of God in our heart. Alam mo, sabi nga San Agustin, our hearts are restless unless they rest in God. Yan naman talaga They are restless.
and peace is restfulness, not restlessness. Magulo eh, diba? Restless. Sabi nga ni San Agustin. And by the way, ining satuyang Santo Papa ay sarong Agustino. Agustinian father yan. Agustinian priest yan bago naging obispo at naging Santo Papa. Sabi nga yung kanyang, yung Saint Augustine po yun, in Elio 1:1. In Christ, we are many, but we are one in Christ. We are many, but in Christ is one. We are one in Christ. Yan napakahalaga, kahit naggulpiyong kita, but we are one in Christ. Yan, kaya nga, kung haputonin do, what is peace? My definition of peace is the presence of God in us. Kaya kung ang Diyos ay absence in us, then there is trouble. There is no peace. Babalik muli si Padre Butch pagkatapos ng mga pagirongdom. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Live-Raid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Live-Raid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Live-Raid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauot, serbisyong totoo, produktong garantisado. Mag-Uno Plus asin urig mo, ang gamat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauot. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase Oping. Yan na daw ning Martes, Petsa 20 ning Mayo 2025. At sa tuyang niya pinag-uurulayan, ang pinag-usapan po natin ngayon ay ang kapayapaan. Sabi ko kanina, ang what is peace? Peace is not simply an absence of war, absence of disorder, but the presence of God. Okay? Alam mo, meron definition po kasi ang peace, sabi niya, yung definition ng peace mga tugang noong nag-aaral pa kami. Peace according to St. Thomas yata, yun nakalimutan. Parang ganun, according to St. Thomas, itong, yung mga tugang tranquilitas, sabi nga tranquilitas, yan. So sabi ni Santo Tomas mga tugang, narumduman ko, haluin na nag-aadal pa ko ng philosophy. According to St. Thomas mga tugang, true peace is the tranquility of order. So may tranquilo, may kaayusan. Kaya pag may maayos, yan, may yan, kapayapaan, may katuninungan. Sabi nga, pero paano magkakaroon ng kaayusan, tranquility of order? So in other words, may kaayusan sa lipunan. So sabi nga, a state of harmony achieved through justice and order. Okay? So napakahalaga po yan. So,
ibig sabihin, it involves the proper ordering of human powers and relationship. So dapat inaayos natin. Ayusin natin ang relasyon natin, magkakaroon ng kapayapaan. Ayusin natin ang mga bagay-bagay, magkakaroon ng kapayapaan. So, itong sabi ni Santo Tomas, involves proper ordering of human powers. So, ayusin natin ang satuyang mga kapangyarihan bilang mga tao, at ang ating relasyon. Pero ito ay dapat guided by virtue. Ano ang virtue? Ang virtue, mga tugang, karahayan. What is good? Kasi vice is different from virtue, and vice is bad. Sabi ni Santo Tomas, mga tugang, distinguishes between perfect peace achieved in the afterlife by the enjoyment of God and imperfect peace. Imperfect peace, yun dito, which can be found in this world. Okay? So, though still subject to disturbances. Okay? Kaya nadidisturbo tayo. Kasi, pag may order, maganda yan. Pero pag may disturbance, hindi po maganda yan. Hindi mapayapa. Alam mo, ito po sinasabi, yung peace is an order and justice. So, talagang, hindi po basta absence of war ang kapayapaan. Peace is not merely the absence of war. Tulad ng war na nangyari sa Ukraine and Russia. At sa iba pang mga barangay, nagwo-war-war din sila, But, mga tugang, peace is a result. So, in other words, ito po'y bunga, o resulta, kang maayos na lipunan. Sa election baga, of course, sabi natin mapayapa. Paano mapayapa? Walang gaano nagpatayan. Pero hindi ko masasabing mapayapa. Bakit? May nandaya. Nandaya? Dahil sa kanyang, ako, Father, kaunti lang na paipit ang nakuha ako. Nandaya siya. Siya kulpi na paipit. Iyon. Hindi po nandaya sa eleksyon. Hindi ko alam ko talaga nagkaroon ng dayaan. Pero ang alam ko, nagkaroon ng pandadaya dahil sa paipit. Yung iba daw nakadami, yung iba kakaunti. Yun. Kaya mag-ingat po kayo. So, ito po ay bunga ng maayos na lipunan, na where bawat tao at ang lahat ng bagay ay nasa tamang lugar at tamang mga pagkilos. In other words, in English, it is the result of a well-ordered society where each person and thing in its proper place and function based on justice. Kaya nga, there can never be peace without justice. Kaya nagkagulo, di ba? Sa paipit. Kasi yung dapat ibigay doon sa ibang tao kasi nakalista daw, dahil naibigay ko. Nagkagulo, injustice. Pero that is also injustice. Tandaan po natin, corruption is injustice. Kaya sabihin po natin, pero naman namin yan. Pero po, corruption po yan. And any form of corruption is injustice. May nasasaktan. So, hindi po yan nakapayapaan. Kaya, when there is justice, the presence of justice, yung what is due, ibinibigay natin ang anumang nararapat sa isa't isa. Halimbawa, kung ano ang para sa iyo, tatao ko sa iyo, at ano para sa kuya, ito mo sa kuya. Para hindi iriwal. So, mapayapa kita kaan. So, yun pang number one, ha? There can never be peace without justice. Tandaan po natin yan. Okay? So, number, sa tuyang pag-urulay about peace, peace is a virtue. Ang virtue is a repeated good act. Anumang marahay na ginigibo na pinaulit-ulit, nagiging virtud. Anumang maraot na paulit-ulit, nagiging bisyo. Yan kaya tawag niyan, paninigarilyo, bisyo. Pagsusugal, bisyo, kasi maraot bagay yan. Ano man pagkakaraot, ay ang tawag yan, bisyo, hindi virtue. Ito pa importante, kung gusto talaga natin ng magkaroon ng kapayapaan, let us ulit-ulitin natin ang anumang marahay. Kung ano ang maraot. Kaya madalas sinasabi ko nga sa mga nagkukumpisal sa kuya, mga aki,
develop a virtue. Okay, how do you develop a virtue? By doing what is right. Keep doing what is right. Ulit, anumang mabuti, ulit-ulitin. Anumang masama, itigil at iwasan. Yan po ang palaging sinasabi ko. Kasi alam mo, sabi niya, Father, paulit-ulit kasi ako nagkakasala. Kasi nga, inuulit-ulit mo ano man ang ginagawa. Kaya ang magayon, anumang mabuti, ulit-ulitin mo. Anumang masama, iwasan at itigil. O di, pag natigil na yan, hindi mo na inulit, so ginagawa mo, pinaulit-ulit mo ang marhay, magkakaroon ka ng marhay na buhay, virtue. Particular yung justice, particular yan. The virtue of justice, importante po yan. Kasi giving what is due, what is the right, anong nararapat sa kanya, ibigay mo sa kanya. Huwag mo siyang aagawan ng karapatan. Ang problema sa atin dito inaagawan ng karapatan. Nanalo na siya, aagawin mo pa. Yung ang problema sa atin aagawan mo pa siya. Yan mo naman. Yun, mahalaga po yan. Respeto. Yung problema sa atin kasi wala ng respeto. Alam mo, in any relationship, napakahalaga po yung tinatawag natin respeto. Kasi pag walang respeto, magulo. Yung totoo naman di ba? Pag walang respeto, magulo talaga yan. Kaya tingnan mo, may mga pamilyang may respeto. Yung mga bata, nagre-respeto sa mga magulang. Yung mga bata, yung mga magkakapatid, nagre-respeto sa bawat isa. Magandang tahanan po yan. Nagre-respeto at nire-respeto nila ang bawat isa. Maganda po yun, respeto na yung paggalang, respeto, tinatao. Tinatao sa isa't isa, nagbibigayan, respeto sa mga gamit. Importante naman Alam mo, nagbigay ako ng itong recollection sa mga grade 6, yung penitential service na ginawa ko, adapted sa kanila. Ang ginamit ko lang, number 1, examination of conscience through respect. Respect to God, respect to yourself, respect to your neighbor, okay? Respect to each other. Okay? Because love, kasi masasabi mo, if there is respect, there is also love. Love is shown through respect. Ang problema sa atin, sabi ko, I love, mahal kita, pero hindi mo kita nire-respeto. Ito sa my boyfriend and girlfriend relationship. So sabihin, alam mo, baby, mahal na mahal kita. Anong ginawa mo doon sa baby mo? Nag-ano ka? Dinisrespect mo siya. Paano? Sinamantalahan mo yung kanyang kahinaan, nag-sex ka sa kanya. So, that is disrespect. So, hindi tayo respeto. Kaya kung mahal mo siya, respeto mo siya. Huwag kayo muna mag-sex hanggat hindi pa kayo talaga kasal sa simbahan. Importante yan, respeto. Anyway, babalik mo na si Father Butch pagkatapos ng mga pag-irumdo. An oras hatod sa Indukal. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ginebra San Miguel. Gin is in. Gin to win. Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025. For DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata.
kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ay nako, ang cute talaga ng pamangkin ko. Mana sa titang nurse na maganda. Oh, 9 months na itong pamangkin ko. Dapat nabakunahan na ito ng MMR para sa ligbas, beke at German measles. At meron pang IPV2 na dagdag proteksyon para sa polio. Kayo ha, kumpletuhin ang bakuna para siguradong lumaki ng malusog si baby. Tandaan, wais pag kumpleto ang bakuna ni baby. At ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapon ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po kita gararay sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP, at sana po kamo ay may natututunan, may naaaraman, kasi si Father Butch para bang araw-araw nagbibigay tayo ng, hindi lecture nagbibigay ng lesson. So ngayon ang lesson natin about peace, kapayapaan, katuninungan. Sabi ko kasi bago, balikan ko lang giraray, ang katuninungan mga tugang ay the presence of God. Kung there is the presence of God, there is peace. When there is no presence of God, in other words, the absence of God is disorder, or kaguluhan, walang kaayusan. Kaya nga may tugma din kung gusto natin mabuhay na maging makadiyos, ang taong makadiyos ay nabubuhay na maayos. Yan ang sinasabi ko madalas ang taong makadiyos, hindi lang yung makadiyos palagi nagsisimba o nagdarasal, okay po, o nagmamahal, maganda po yan. Kaya nagsisimba, magmamahal kasi maayos po sila. Maayos, inaayos po nila, sumusunod po kasi hindi ka pwedeng masabing maayos pag hindi sumusunod. In other words, sumusunod. Si Kristo, ang buhay niya maayos, kasi sumusunod siya sa gawa ng Ama, sa sabi ng Ama, kanyang isinasagawa ang sabi ng Ama. Kaya nga peace can only be kahit sa peace sa bahay natin kung meron tayo, sumusunod tayo sa bawat isa. Yan. Pero halimbawa, yung nanay hindi sumusunod, yung tatay hindi sumusunod, yung mga anak hindi rin sumusunod sa utos ng Diyos, ay hindi talaga magiging maayos. Kaya tandaan po natin, yung kaayusan ay sa pagsunod. Kaya nga binigyan, tandaan po natin na yung mga Egyptians doon, mga Israelites, umalis sa Egypt noon panahon, hindi sila naging maayos doon, at gusto ng Diyos na maging maayos ang buhay nila. They were set free. At nga lang, nandoon sa disyerto, parang maging maayos ang buhay nila, ibinigay ng Diyos kay Moses ang 10 utos. Kaya ang 10 utos, ang utos mga tugang, hindi nangangahulugan na may mapayapa, free ako, hindi ako dapat sumunod. Ang taong sumusunod nagiging free. Yung magiging ang taong
sumusunod, nagiging siyang malaya. O, tingnan, ito, basic example yung mga tugang. Halimbawa, ini yung train. Yung train ay malaya yan kung sumusunod po yan sa riles. O ganun din po tayo. Ano? Ang sasakyan, malayang tumakbo yan pag mayroon doon sa kalsada. Hindi po siya nagiging malaya na tumakbo kung saan-saan kung walang kalsada. Subukan mo. Patakbuhin mo ang sasakyan mo na walang kalsada. O mamaya masisira 'yan. Kasi una-una makakatagpo ka ng bangin, makakatagpo ka ng mahulog ka pa diyan, makakatagpo ka ng malaking bato. No? Kasi nga hindi siya sumusunod. Nagigilang tayong malaya pag tayo ay sumusunod. At pag tayo ay sumusunod, may kapayapaan. Sabi nga, ang kapayapaan is simply bunga ng pagsunod sa kaayusan. The result of a well-ordered society. Yan po ay napakahalaga. So, yan ay ulitin ko na ang pagrespeto. Yan po ay pinakikita natin ang respeto. Pag may respeto, may kaayusan, at may kaayusan, may kapayapaan, may katuninungan. Kaya nga minsan masabi natin, ay ang buhay niya natin parang hindi matuninong kasi nga hindi maayos. Bakit hindi maayos? Kasi hindi nagrerespeto at hindi tayo sumusunod. Subukan mo sumunod ka. Magkakaroon ng kapayapaan. Yun naman talaga sumusunod. Ito na lang, very basic ito sa traffic light. Sa traffic light, sa traffic light? Nako. Sa halip na sumunod sa traffic light, hindi sumusunod, nagkakaroon banggaan, di ba? Disgrasya. Yan mga tugang. Arong bang kayo halimbawa, iningani pag matraffic, one lane lang supposed to be yan. Di lalo pa nagkaka-traffic kasi lusot ng lusot. Sabi nga, ikaw lusot ng lusot, mauwi lang yan sa pagiging gusot. Hindi nagiging gusot. Yung problema sa atin mga tugang. Kaya dahil kasi hindi sumusunod. Kaya kung gusto natin ng kapayapaan, katuninungan, magsunod kita, sumunod kita. Ang problema kasi hindi tayo makasunod may mga, alam mo, ako po ay madalas noon panahon na madalas ako na sa Amerika. Ngayon hindi nagaano kasi nandun ng kapatid ko na sa Amerika, sa California at binibisita ko rin yung aking mga pinsan. Marami akong pinsan sa Amerika so mga American citizen na rin sila But anyway mga tugang, hindi pang kwento. Kasi one time nandun pa ako sa July 4 yun nag-attend ako, natagpo na kasi July 4, di ba? Independence Day yan. Alam mo, yung mayor ng Bellflower, the city of Bellflower, California, ay sumunod din siya. Hindi, ako ang mayor dapat dito, ako mauna, paunahin mo ako. Ako ang mayor dito. Give me a VIP treatment. Hindi, sumunod siya. Hindi ko nga nakilala kasi nandiyan pala sa likod ko, sumusunod sa akin. Pagkatapos nakilala ko lang ng sinasabi na let's now welcome the mayor of the city of Bellflower, California. Wow, kasunod ko, yun pala yun. Sumunod. Sa atin kasi dito, hindi. Ako ang politician dito. Ako yata dito ang VIP. Ako ang dapat mauna. Wow, doon po mga tugang sumusunod. Alam mo, maganda po yan. Sabi nga, pangarugan. Yan ang problema Kung may mga leader tayo na hindi nagpapasunod ng tunay na kautusan, kasi sila mismo, sabi nga, the lawbreaker is the lawgiver. The lawgiver is the lawbreaker. Ay, ang problema sa atin yan. Yung dapat na magpasunod, na dapat sumusunod, hindi sumusunod. Kaya gagayahin na rin po siya. Yan, kaya magulo po. Kaya magulo po yan. Kaya sana po gawin natin iyan na tayo po ay sumunod. As ang katuninungan o kapayapaan ay bunga po yan ng order.
Okay? Pag walang order, wala. Pero ang ano bang order? Sa sakuyang paghiling, ang order is no other than RESPECTO, respeto. Respetuhin po natin. Pag respetuhin natin ang bawat isa, respetuhin natin, ito na lang, kahit sa pagpapapila, respeto rin. O kung merong respeto tayo sa mga elders, hayaan mo natin mga elders. Kaya nga, di ba, senior citizen, maghintay ka, maging senior ka. O, maganda po, respeto. O, alam mo sa Japan, napakaganda po yun, na alam mo yung mga bata, meron silang orientation. Pag nakita nila ang isang matanda, nakatayo at yung bata nakaupo, ay tumatayo yung bata dahil respeto. Alam mo, sana dito sa Pilipinas, rin natin, maggaya din po natin. Pero paano sabi nga, everything starts from home. Charity begins at home, respect begins at home. Kasi importante po yan. Kung sa bawat tahanan, walang respeto, pagdating sa eskwela, wala rin respeto, wala rin. Alam mo, kahit tayo, sabihin, equality, equal tayo, meron pa rin respeto yan. Respeto pa rin. Kahit alimbawa, if we treat each other as a friend, may respeto pa rin yun. Anong respeto? Ang respeto kasi, when we give what is due to each other. That is right. That is, ibigay natin ang anumang nararapat. That is justice. And when there is justice, there is peace. Kaya napakaganda mga tugang iyan. Kaya if we want to achieve peace, we want to achieve peace, let us try to always have justice. Okay? Giving what is due to other. Okay? Yan importante. The essential for achieving and maintaining peace is justice. Okay? Karapatan po natin. Okay? Igalang ang karapatan. Babalik muna si Padre Boots pagkatapos ng mga paalala. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambatuko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagpi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl method na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at metosulfonol methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadakit sa mga diretsyon ng mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo
negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Maradungog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ng mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan ng inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi. At atin tinatalakay nga ngayon ang kapayapaan, katuninungan, ulitin ko giraray, gusto tang katuninungan. Kadakol sa tuya gustong katuninungan. Pero hindi naman natin ginagawa ang paraan para magkaigwan ng katuninungan. Okay, bako niyo, para sinasabi, ay gusto natin ng malinis na bahay. Pero ayaw naman magwalis, ayaw naman pulutin yung mga dumi, nagkakalat pa. Wala yan. Kaya ang mahalaga, sabi ko nga sa inyo mga tugang, na gumawa. Kasi sinabi ba nga ni Kristo doon sa huling talata, ito mismo ang aking ginagawa. Anong ginagawa niya? Sumunod sa utos ng kanyang ama. Ganon din po talaga. Pag sumusunod tayo, sa utos ng Diyos, magkakaroon ng kapayapaan. Ano mo, hindi ba? Ano mo utos ng Diyos? Magmahalan, di magkakaroon ng kapayapaan. Sa ano na lang kahit sa religion, hindi nagkakaroon ng kapayapaan kasi inaaway-away na sila daw ang tunay. Pero kung tunay yan mga tugang, sabi nga doon, may naano ko doon ang simbahang Katoliko lamang po ang hindi nakaano sa SEC, sa SEC, sa SEC, di ba? Sa registration, Security and Exchange Commission. Hindi po nakaano yan Kasi nga, mga tugang, hindi po, may mga nasabi respeto sa religion. Pero alam mo mga tugang, iyan ang nangyayari Sasabi na sila daw ang tunay na religion. Pero bakit kayo, kung tunay kayo na religion, bakit kinakailangan i-register ninyo yan sa Security and Exchange Commission? Tandaan mo, yung mga sekta ng religion na yan, nakwento sa akin kasi ni Pastor Noe yan, yung dating pastor, ngayon na Katoliko na, at Catholic faith defender pa siya, So lahat ng sekta na reliyon ay registered sa Security and Exchange Commission. Pero ang Catholic Church lang ang hindi dahil tatag ito ng Diyos. Hindi siya sumulpot o biglang usbong lang sa simbahan. Matagal na po kasi yun yan sinasabi mga tugang. Kaya mag-ingat po tayo dyan. Tandaan po natin na ang simbahang Katoliko masabi natin mapayapa kasi may sinusunod, walang iba kundi si Kristo at sinusunod ang Santo Papa kasi hindi ba si Jesus sinabi niya kay Simon mula ngayon, kaya hindi ba ang Santo Papa pinapalitan ng pangalan. Dati si Cardinal Prevost, si Robert Francis Prevost, ngayon, hindi na siya, wala na yun Pinalitan na siya ng Pope Leo. Parang sabi ni Jesus kay Pedro, ikaw Simon. Ngayon, hindi ka na Simon. Ikaw ay Pedro. And Peter, and on this rock, I will build my church. Yun ang tunay na simbahan. Yung may apostolic succession, I will build my church. Kanino siya nag-build ng church? Kay Pedro. Kaya nga pinagpatuloy ni Pedro
ang gawa ni Kristo. Yun. At the same time, parang magkaroon tayo ng kaayusan, kapayapaan, sumusunod tayo. Kaya kahit sa turo ng simbahan, mayroon tayong magisterium. Kung ano ang tinuturo, hindi kanya-kanya. Hindi kanya-kanyang pare, hindi kanya-kanyang obispo ang nagtuturo. Kung ano ang turo ng simbahan, yan ang ituturo ng obispo, ituturo ng pare. Hindi po kanya-kanya. Kaya mga tugang, kaya may kapayapaan. Bakit hindi tayo nagkakanya-kanya? Tandaan po natin, kung tayo ay nagkakanya-kanya, magulo po yan. Kanya-kanyang doktrina, kanya-kanyang pamahiin, kanya-kanyang practices, what I mean, na hindi pamahiin po, yung practices, what I mean, practices, kanya-kanyang practices, magkakagulo po yan. Kaya sa atin, tingnan mo, napakaganda dito, pag ikaw Katoliko, pumunta ka sa ibang bansa, pumunta ka na hindi kahit halimbawa hindi mo naintindihan ang lengguwahe, sapagkat kunyari French, pumunta Polish o German o kung ano man rin lengguwahe yan. Ako napunta na po kasi ako diyan, So there was a time na napunta po ako sa Fatima, Portuguese yun, o sa Lourdes, French po yun. So napunta ako doon, nagsimba po ako, nagpag-celebrate po ako. Alam mo, pareho. Nga lang iba yung language, pero pareho ang misa. Kaya nga, may order. Bakit? Sumusunod tayo. Iisa lang po yan. And then, pag nagkakaisa tayo, may kaayusan, may order po yan. Pero pag nagkakanya-kanya tayo, ay magulo po yan. Hindi mo alam kung anong ganito. Pag ikaw, halimbawa, ikaw isang hindi ka Katoliko, nagpunta ka sa ibang reliyon, iba naman ang gawain yan. Pero sa Katoliko, saan ka pumunta, ang simbahan ng Katoliko, pare-pareho. Yan ang napakaganda po dyan. Pare-pareho kasi may kaayusan. Yan. So, yan na po ang ibig sabihin. May katuninungan. Pag may kaayusan, may katuninungan. Okay? Alam mo, yun ang mahalaga. Ang sabi nga, balik tayo sa sinasabi ko kanina, kung meron mang lubos na kinakailangan ang ating mundo ngayon, ito po ay kapayapaan. Hindi lang kapayapaan sa sinasabi nating kapayapaan sa lugar, kundi kapayapaan lalong-lalo na sa ating mga sarili. Kasi pag hindi po mapayapa ang ating mga sarili, tayo po ay magiging kasangkapan ng kaguluhan. Ang gulo ng utak mo, ang gulo ng isip mo, ang gulo ng buhay mo. So magiging ang kasangkapan ng kaguluhan, hindi kapayapaan. So dapat tayo maging kasangkapan ng kapayapaan. Paano po tayo magiging kasangkapan ng kapayapaan? Ay sumunod po tayo sa batas. Sumunod po tayo sa utos ng Diyos. Yan po mga tugang. Alam mo, nakita po natin hanggang sa ngayon, di ba, magulo pa rin sa Russia at Ukraine. Hiningi po natin na kapayapaan sa Russia at Ukraine, kapayapaan din sa Israel at Palestina. Hanggang ngayon? Kapayapaan, actually, kahit sa ating bansa. Kapayapaan sa ating bayan at barangay, kapayapaan sa ating pamilya at sa sambayanan. Yan ang kailangan natin. At ang kapayapaan sa ating isip, napakaganda po ito, importante yan, Kasi sabi ko, dito po nagsisimula, kapayapaan sa ating isipan, sa ating puso, at kalooban, Kasi ang kaloobang puno ng pangamba, yan. Alam ni Kristo po yan. Nabatid ng ating Panginoon ang lahat ng mga bagay na yan. Kaya ang bati ni Kristo, peace be with you. At naalala ko tuloy mga tugang ngayon, yung unang salita ng ating Santo Papa sa Pope Leo XIV, nung unang paglabas niya, sabi niya? Kapayapaan. Kapayapaan. Because nga, as a Roman Pontiff, he is bridge builder. Yan, kapayapaan. Let us be bridge builder. Ang ibig sabihin tayo maging tulay. Pag sinabing tulay, inuugnay natin yan. Magkaroon ng ugnayan.
Kaya magkakaroon lang ng kapayapaan kung tayo ay merong maayos na ugnayan. Ayusin natin. Ano bang maayos na ugnayan? Ang maayos na ugnayan pag tayo sumusunod sa batas o sa kautusan ng Diyos. Napakaganda po yan. Kaya sa kanyang paglisan, ang sabi ni Kristo, kaloob niya sa kanyang mga alagad ay kapayapaan. 'Di ba? Ang unang pagbati ni Kristo, peace be with you, kapayapaan. Alam mo sa Roma, sa Israel, sa Jerusalem, kung kayo napunta na, sa umaga pag may ang bati sa kanila, shalom, shalom. Alam mo ang ibig sabihin ng Jerusalem? Hero means city. Salem is peace. Shalom. Kaya sa mga Hebrew, shalom. Pero sa mga Muslim, sa Salem. Yan, peace. Pero tingnan mo, the city of peace, there is no peace. Magulo. Bakit magulo? Kasi po, nagkakanya-kanya. Hindi po sumusunod sa utos ng Diyos. Kaya nga, kung gusto natin ng kapayapaan, sumunod tayo sa kagustuhan ng Diyos. Hindi sa kagustuhan ng isang tao, ng akin, kundi sumunod tayo sa kagustuhan ng Diyos. Alam mo mga tugang, ito po ang ibinibigay ni Kristo. Mapagtagumpayan na natin ang mga pagsubok at paghihirap pag tayo po ay sumusunod sa kalooban ng Diyos. Anyway, inabot na naman po tayo ng oras ng pamamaalam. Ako po ay nagpapasalamat sa patuloy ninyong pakikinig at sana po magkaroon kayo ng kapayapaan sa isip, sa puso at sa kalooban. Parang po tayo maging masaya. So anyway, nagpapasalamat po ako sa ating technical at nagpapasalamat po ako sa IT. Ito po muli si Father Butch Bombasi, OP, na nagsasabing, peace be with you all. God bless. Bye-bye.